traveling peoples! I-explore na natin ang 60 plus to 80th province here in the Philippines, and we're going to Naiya Terminal 3 and tatawid tayo through Runway Manila. So itong Runway Manila, katabi niya lang is yung Belmont Hotel Manila, and dito pa-Naiya 3 na. Hi there, traveling peoples. This is Nathan L. Nunag, the founder of travelingpeoples.com. So, andito tayo ngayon sa San Jose, Mindoro Occidental. Ito yung room natin. Medyo magulo siya. So, 5 p.m. na. So, lalabas na tayo. Sobrang init kasi kanina dahil summer, parang ang temperature umabot maximum 53 degrees Celsius. 3 days tayong nandito. 3 days na natin to, and then uuwi tayo in the next 3 days pa. So, lilibutin lang natin yung labas. Yung hotel na pinag-i-stayan ko is malapit sa airport. And ang ganda ng dagat. Then, kakain din tayo dun sa isang restaurant. Yung parang MV Grandia. Restaurant siya na parang barko. So, sa dong part, i-voice over ko na lang kayo. So, tara, explore natin ang San Jose, Mindoro Occidental. So, ayan, lumabas na tayo ng hotel. Nilalakad lang natin yung papunta sa Boulevard. Medyo siguro mga 5 to 10 minutes walk siya. Grabe, 5 p.m. na pero ang taas pa rin ng araw. Hindi pa rin siya bumababa. So, pero hindi na gaano kainit. So, pwede na talagang mag-walking. So, take note, May ngayon, summer month sa Philippines. Ito guys, yung sinasabi kong boulevard, bagong gawa lang siya. And may expansive view ka ng dagat. Opo, pinapapasyal ko kayo po. Pinapapunta kami yung What's ng ano yun, te? 81. Kami nag-rent sa sila Milo, no? Sila Milo. course. Yan na, may ano tayo. Wait na, ayun. Huwag mo kami nakakagilid.
Baba mo muna yan, no? Hello, andito na tayo sa Dangwa Station. Hindi tayo sasakay pa sa Gada. And yung palang sa Victory Liner Royal Bus, free na natin to nakuha. Pwede na siyang kunin. So ayun si Lisel. Sel! Iba tayong pinuntahan. Sagada. Ang ganda. Sino ang kampanero? Pwedeng kuha siya ng bangkito at mahawakan niya yung kampana. At nang lumaod, para mga kuweba sa batuhan, pwede silang mag-reserve doon. Sakali napuntahan ng isang matandang na naging cemetery ito nung namatay yung 3 madring misyonaryo. Ayun. It was by accident. Ah. So sila ang nalibing doon. Sila ang Lapit na. Ingat ka. Sige na, baka mabasa. Kasi mapapasa yung laptop ko. Kayo naka-video. Seryoso, solo na dapat. Kaugalian ng mga ninuno namin na sabihin kung saan nila gustong malibing. Actually, sa bawat lugar ay identified na ang dapat malibing sa mga lugar. At ang mga matatanda, alam nila kung saan sila nararapat. So dito po sa lugar na to, mga apo ng mga ngaso. Apo ng mga ngaso. Yes, hunters. So kapag namatay ang isang apo ng mga ngaso, hindi lang baboy at manok ang kinakatay, kailangan may isang aso. Yes, ganun po. At yung gaya ng nasabi ninyo, mga maliliit na kabaong, side kasi ang nakikita ninyo. So hindi nyo masabi ko, hindi nyo alam kung Gano'ng kalapad? yes, yung Kalaki. kalapad niya. Pero Kasi bata yung side yan. ang Kasi apo. nakikita. Wala pong bata na dinadala sa dito sa hanging gardens. Lahat ng mga yun ay mga matatanda. Ang mga bata nililibing sa bahay, sa front yard. Kasi noon during working hour, mga bata usually ang nadadatnan sa bahay. Sila po ang tumatao. At para daw ipagpatuloy ang pagbabantay, kung namatay ang isang bata ay doon siya ilibing. Kaya pala. So lahat ng mga ito ay mga matatanda. Yung gaya ng sinasabi na may level sa barangay, wala po. Hindi po namin ino-observe ang ganun. Basta sa kamatayan, yung mayaman at pobre parehas po. Yung opisyal at hindi parehas. So dito sa lugar na to, kung mapansin ninyo, recent lang po ito. Recent lang. Recent lang. Yung unang libingan ng mga tao dito is sa mga kuweba. Second option, yung cemetery. Third, ang hanging. Hanging. So nakaalis na ang mga Amerikanos nung ito ay sinimulan.
At kung mapansin ninyo yung mga kabaong, yun ang mag-prove. Kasi kung sino man ang nagturo ng carpentry sa mga tao dito sa Sagada is mga Amerikanos. At ang may idea nito, ang may initiative nito is yung mga kalas of June, tag-ani, October. I-point 5 mo kayo. Sa may CR. Wait lang video pa ng isa pa. The top traveling people, so ayan nga. Ngayon, papunta na kami sa Banawe and pumunta na kami dito sa isang restaurant sa Muntong para kumain. So dito kasi kami sasakay ng going to Banawe. So kakain tayo. Hello guys! So ayan, kakababa na kami sa van. Ngayon papunta tayo sa Batad Countryside Inn. Ito yung current way namin. Nandun pa siya banda. So currently ginagawa pa lang pala yung daan dito. Pero hopefully worth it kasi nakita ko sa Instagram ng friend ko, maganda talaga yung view. Kita mo talaga yung Banawe Rice Terraces. So let's go. Guys, so dito na tayo ngayon sa Batad Countryside Inn. Papasok lang tayo dyan. And ito yung ating surroundings, very nature friendly. Challenging lang currently yung pagpunta, pero hopefully once magawa yung road, marami nang pupunta dito. At saka may tour guide naman kami, si Pulgoso yung aso. Si Pulgoso, nasa si Pulgoso? Papakita namin si Pulgoso. Siya yung nag-guide sa amin. So yung nag-guide sa amin, ayan, maglalakad uli siya. Inintay talaga niya kami, oh. Ayan na, lapit na. Ito na. Parang umuulan doon. Okay. Tumitigil ako tayo dyan po. Mali ata yung ginawa ko eh. Kahapon ako galing dito eh.
Hello guys! Nandito tayo ngayon sa ating hotel room dito sa Lucena City. So medyo napatmahal tayo kasi late na tayo nakapunta dito from Camarines Norte. So this is their King Suite. Ayan. So ayan siya. King Suite. Malaki naman yung kama. Mas pricey nga lang. May mas mura sana silang option eh. And then, dito sa labas is yung SM City Lucena. So kung papansin nyo, gabi na. So wala nang masyadong tao. Pero tomorrow, pakita natin siya. So, dito, nag-work ako dyan. Nga pala. So, tara, labas tayo. Mamaya na to, balikan mo kunin lang yung pan! Ate, okay na to. Hello, welcome to Marinduque. Ito ang room natin ngayon. So guys, dito na tayo sa Marinduque. Wow, mukhang bago tong room natin. So shower muna tayo. So tinanong ko kung magpapalaba ako baka hindi umabot. Wala na akong brief. So baka bumili ako ngayon sa sari-sari store para bumili ng detergent, soap at maglaba ng brief. Ayan. Pinapatawad niya ang kanyang inanak.
Hello traveling people. So dito tayo ngayon sa Payao area. Kasi sabi nila dito daw yung may mga masasarap na pagkain or restaurants. So ito, tingnan niyo. So pag naglakad tayo banda pa doon, marami pang kainan. Hello, traveling peoples! Andito tayo ngayon sa Osamis City. And ito yung hotel room natin for today. Ito yung single bed niya. Only for about 1,200 pesos. Ang disadvantage lang natin dito. Although, well, positive muna. Maganda siya, mukhang malinis. Ang disadvantage lang is wala tayong window. So tomorrow, check uli natin if possible magka-window naman yung room natin. Next group to board the
Tawi and susulitin lang natin yung buong araw touring around Bonggao. Ito yung Sabah Malaysia na yun. Cebu to Passage. So merong direct sige po, pwede. Ay, yung reason bakit nagsaserve yung dalawang glass na ganito dito sa mga local restaurant kasi pagka mainit pwede mong i-transfer din. Pwede mong Okay. para mainom mo lang din. Thank you po. Hi, traveling peoples. Good morning. Kita nyo ba yung beach? Ang ganda oh. Tara, punta tayo. Yan, may mga nag-swimming. Tapos tingnan nyo talaga oh, sobrang pino nung pino, di ba? Ang ganda. Oh, ang close up sa dagat. Saka blue. Oh. Actually guys, kita nyo yan. Ito pwede nyo i-hike yan. Kaya lang, knowing me, medyo tamad ako sa mga hike. So, hindi na ako mag-hike. Pero, pwede nyo siyang i-hike. Hi! Hello! Paalis na tayo ng Tawi-Tawi. Ito pala yung bagong ginagawang airport sa kanila. Hello, traveling peoples! We're back here in Metro Manila and nandito tayo ngayon sa Soto Grande Hotel, Katipunan kasi may inatenan din tayong event, yung Klook event kagabi. So, ito pala ang ating breakfast. Pwede tayong mag-request ng breakfast sa room. And later, itutur ko kayo sa room as kita nyo may sofa tayo kasi nasa suite room tayo. So, later itutur natin kayo dito. So, ang in-order natin is yung bangus for Lizelle and tapa for me. Napakasarap niya. So, tara, kain muna tayo bago natin enjoy ang ating layover here in Metro Manila. Hi, traveling peoples! So, later na pala namin kayo tutur sa room. Papa-makeup lang namin kasi nagulo namin. So, ngayon lalabas lang tayo. After ng breakfast kanina, tulog lang tayo, di ba? Sarap tulog. Sarap ng tulog. So ngayon naman, magla-lunch tayo. Kain na naman! Hello, traveling people! So, ayan nga, binisit muna namin yung pool area ng Soto Grande Hotel. So, we're actually about to eat our lunch. And then, sobrang ganda niya, guys. So, malaki siya. And I think later today, we're gonna go dip on this pool. So, check that out, guys. Okay. So
So ay mga garlic. Hi there, traveling peoples! We're now back here in our room. So, i-tour lang namin kayo kahit konti. So, dito tayo nakastay ngayon sa suite. And as you can see, ang advantage niya is meron tayong living space here. And then, since suite tayo, meron actually 2 bedrooms. So, ito yung first bedroom. Yeah. Highlies. We have the view. And we have this view. And then yung other room, nagulo na siya kasi dito talaga kami nagstay. Pero napa-makeup na siya, ayan. Then yung robe na ginamit namin, nandyan na siya. And guys, guess what? We also have a mini courtyard dito sa aming suite. So, yeah, gonna give you a tour. Come on. So, start opening. Isn't it aesthetic? So, yeah. And once you go here, there's also a door. Connecting to your room. Connecting to our room. And yeah, there you go. We have another road view, which is nice. They're traveling people. So as you notice, nandito nga kami ngayon sa aming long table dito sa Sky Lounge ng Soto Grande Hotel. And we will be having our merienda time. So, yan. Makikita niyo sa table we have here the Soto pizza. And for the pasta, we have the seafood pasta. And of course, the chicken fingers. We also have 2 drinks. First one is the Rio Grande. Those are cocktails. And the other one is tequila sunrise. So, ayun guys, grabe. Dito sa Sky Lounge ng Soto Grande, sobrang ganda ng view. Makikita nyo talaga yung, I'm not sure if they call it like white sky view. Pero parang super white talaga ng paligid. And you can see the Marikina view as well as the Quezon City, Cubao. So yeah, I think we were gonna enjoy this merienda time. And this is also best for, you know, discussions of some things. Tapos nga pala guys, just to add, etong Sky Lounge nila, this could also serve as an events place. So they can accommodate 50 to 60 packs. So just go to their website for more information. Oo, tas add ko lang, apart from that, Cubao, meron din dong view ng Eastwood. Yeah, I forgot the Eastwood. So, let's go! Let's go! So, it's dinner time, traveling people, and we're here again at Soto Cafe. So, for today's dinner, we have beef bulalo, and then, yeah, shrimp, Al Ahilio. alahilio, and then we have the vegetable spring roll. So, let's eat. Hello guys, hindi naman tayo sa gym ng Soto Grande Hotel. So, sarap kumain. Pero, huwag natin kakalimutan na sa bawat pagkain, kailangan din natin mag-exercise. Exercise is a must. And kahit wala kang makitang improvement, as long as nag-exercise ka, at least, alam mo may effort ka. So, tuloy lang natin. And ang province na to is Zamboanga, Sibugay. Nandito tayo ngayon sa capital nila, Ipil. So kung mapansin nyo, hindi pa talaga siya city, municipality pa lang siya. Pero nung nagbabiyahe tayo, marami naman tayong nakikita mga improvements and all. And ayan, check lang natin muna yung
church nila dito sa Ifil. Kasi naniniwala ko na it's a reflection din of their place, yung churches. Ay, opo, boss. Medyo maulan ngayon sa Dipolo, pero at least meron na naman tayong na-accomplish na province. Sana makagala tayo mamaya. Hello there guys, traveling peoples. Nakasakay na tayo dito sa van. Actually, itong van kasi na to, umuulan kasi sa labas, di ba? So, itong van na to, nakita natin, hotel van siya. Tapos tinanong ko sa driver kung yung hotel van na to is within Dipolog City. Sabi naman niya, okay, oo daw. Sabi ko, magbubuk naman po ako. Sakay na lang din po ako, complimentary. So mabait naman siya, pinasakay tayo. Pero in exchange, sana ma-avail natin yung rate ng hotel. Grabe na sa loob na ng airport. Pero nagpakita naman ako. Hi traveling peoples! Andito tayo sa ating room dito sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. And thank you Papa G and Kuya for giving me one of the best views here in this hotel. And tulog muna tayo dito. So, tara! Hi, traveling peoples! Andito pala tayo ngayon sa city center ng Dipolog. Uulan pa rin. Sila na lang unahin mo. Wala po. Hello, nandito
tayo sa Dipolog and syempre isa sa mga ginagawa natin is engage with the locals here in Dipolog. So meron tayong na-meet na vlogger dito sa Dipolog. Ano pong name niyo po, sir? Panggol Master. And tungkol po sa inyong channel. Kung gusto nyo tumingin at manood ng mga katatawanan at comedy, mag-follow na sa Panggol Master. Sige po. Thank you Hi, traveling peoples. We're back here in the Noble Cebu Hotel. So, third time na natin dito. And ang advantage ng hotel na to is very near the city center of Cebu. Actually, dun sa exit nila, paglabas mo, pwede kang tumawid papunta sa IT Lahog Park. So, nagantay lang tayo ng ating booking details and then akyat na tayo. Hi, traveling peoples! Finally, we're back talaga dito sa The Noble Cebu Hotel. And we have our big bed here. Tulog muna tayo. Kasi kagaya nga natin sa flight. Bago tayo maglibot-libot, like, inisip ko mag-swimming ako tsaka mag-gym. Then, kain sa roof deck. So, see you guys later. Bye. Wait! Yes, look! Hi there, traveling peoples. Andito tayo ngayon sa Skydeck 360. And dito tayo magdi-dinner with this view. Tayo sa kabili. Hello, traveling peoples. Andito na tayo ngayon sa isang part ng Camiguin. So hindi siya white beach area pero meron siyang bay area. Anyways, babalik pa rin naman tayo dito. Ayan, ang ganda ng view natin. So hopefully white beach next time.
Kaya lang mas costly pala yung mga white beaches dito. And nisip ko, bumalik na lang kasama si Lizelle. 'Di ba? Kasi naman sa magbayad ako lang mag-isa. Hindi ko rin siya ma-enjoy kasi malungkot. Hello, dito naman tayo ngayon sa Port of Balingoan. Punta na tayong Cagayan de Oro. Kung ibaliwala, mas hindi na ka makapadayon. Alaksan iparla yun. Diretso, kung asabi ka ng sakit sa lawas, Hello, traveling people! So, nandito tayo sa Laguindingan Airport. Pabalik na tayo ng Metro Manila. It was a nice travel. So guys, dinig nyo ba ako? Dito tayo sa Tacloban ulit! Hi traveling people! Hindi tayo ngayon sa Naval, Biliran. This is our 74th province. Ito yung room natin. So, libot-libot lang tayo sa city. Marami akong nakitang improvements dito. Maraming road constructions. And let's see kung ano pang pwede nating makita dito sa progressive na province na to. Hello, tamang-tama sa pagpunta natin. Nag-celebrate sila ng Dasig Naval Festival. Time naman, nandito tayo sa simbahan nila, ang Cathedral Parish of Our Lady of the Most Holy Rosary dito sa Naval, Biliran.
paalis na tayo dito sa Borongan Airport. So, off to our next province. Hello, traveling peoples! We're now here in Belmont Hotel Mactan. This is our layover hotel before heading back to our next province. And this is our third time here in Belmont. And what we love about Belmont is located siya near the airport, near Mactan Airport, few minutes away lang. And then, look, this is our bed, very comfortable. And then meron din silang access sa beach later. So meron silang complimentary access sa beach. And then ito yung view mo, 'di ba? Plus meron tayong pa-welcome dito. So guys, eto, meron silang mga promo na naka-screen dito, yung La Trinidad. And labas lang tayo para mas ma-enjoy natin yung facilities at kung ano meron sila. Bigyan yung wife ko ng opportunity to work. I mean, even here also. Hello, andito tayo ngayon sa Northern Samar. Kain muna tayo ng kikiam. Hi traveling peoples! Andito tayo sa Tacloban. So, puyat na tayo ngayon kung mapapansin nyo. Kailangan nating matulog kasi may shift pa tayo bukas. And then, sabi nila yung biyahe pa maasin, medyo 50-50. So, update ko kayo bukas. One, two, three. Okay na. Picture. If becomes the fire on a wire.
So, nakalabas na tayo sa airport. So, ito yung itsura ng labas ng airport. Ayan, may mga pedika, ayan, Batanes biyaheng lokal. Guys, medyo may struggle tayo kasi fully booked yung mga hotel. Tapos kung mapapansin nyo, recently na nadali sila ng typhoon. So busy pa yung mga tao. Pero ito, gusto ko ipakita sa inyo. Ito yung bahay na bato normally, yung typical na bahay nila. Kasi nga mabagyo, so ito yung nagwo-work. Resistant siya sa bagyo. Ayan, ito ang current setting. So dati merong datu dito sa Batanes bago pa dumating yung mga Espanyol. Ang pangalan niya is si Kenan Aman Dangat. Hello, this is our hotel. Nulang na tayo sa budget. Dito nag-shooting si Don Solueta at saka si Richard Gomez. Diyan din sila nagka-developan. Yes. Wala ka na. Siyempre. Upcoming movie, Richard Box siguro. Eh ngayon, ang tawag dito, So hello, ito yung Tuhol Spanish Bridge, built during the 1830s. And dito ka lang makakita ng 4 na bridges. So 1, 2, 3, 4. Diba? Sa isang maliit na lugar. Sa isang maliit na lugar. Guys, ito naman tinatawag na nilang na White Beach. Ayan, medyo maulan lang. Pero ito yung meron silang natawag na White Beach. So puntahan natin. Ang kagandahan nito, mayroon ding mga rock formations. Ayan. Tignan natin kung mabato. So medyo mabato naman siya. Pero ayan, ang sarap ding maligo. So guys, ngayon tayo sa San Carlos Borromeo Church. Isa sa interesting dito is itong si Mama Mary. Yung jewelry niya, especially the earring, is Ivatan jewelry. Hello, nakalanding na tayo dito sa Clark International Airport. And talagang napakaganda. So try nyo to minsan as a landing. And then ayun na yung bus station. So doon ayun na yung bus. So ito na, may point to point from Clark going to Metro Manila.